Yan guys, medyo kasi matagal na yung hindi ako nakakapag-visit dito sa aming bahay, sa Albay. Ayan yung mga halaman ko, ang papangit na ng iba. Hindi na naayos ba, yung mga iba natuyo na. So, ang gagawin ko ngayon guys, ako ay mag-arrange ng aking mga halaman. At yan sa labas, yan guys, ito yung aking mga halaman guys, oh. Tapos dyan guys, sa labas, medyo magulo na oh. Magulo na yung mga halaman ko dyan. Aayusin ko yan guys. Kaso mainit na yung panahon. Ayan. Ito guys sa baba. Yung aking mga strawberry. At yan guys, oh, may mga halo-halo ng mga tanim. Mayroong tanim ng kamuting kahoy. Yan guys, oh, kinukuha ng talbos kasi ginugulay. So ayan guys, mag-ayos-ayos muna ako. Wala kaming malawak na lupa dito. Kasi bahay at saka lote lang. Hindi katulad doon sa Sorsogon, malawak yung aming lupa doon. So ayun guys, samahan nyo ako at ako ay mag-aayos-ayos muna ng aking mga tanim. So ito guys, yung garden soil at hahaluan ko nitong di ko alam kung ito guys, basta yung mga inanuhan to guys ng wood, yung nagawa ng cabinet, yung traveler ni lola ko. Yung galing doon, yung pinag-anuhan ba? Dinner ba yung tawag doon? Dinner. Ito yung mga unahong wood. So ito guys, halap ko ito dito. Kasi yan, magiging, ano na siya, makakatulong na ito guys para tumaba yung lupa para sa tanim. Makakatulong ito guys para tumaba yung lupa. At ihalap ko dito sa aking garden soil. So ito guys, yung anuhan ng bare brand. Hindi ko to guys tinatapon kasi ginagawa ko siyang polybag. Para mapagtaniman din. Sayang naman kasi makapal yung plastic niya. Maganda to taniman. Pinagtataniman ko to guys ng mga strawberry ko at saka kung ano-ano pang mga halaman. So ayun guys, meron natin dyan. Meron na din tong halong mga ipa. So ayun guys, mamaya tataniman natin siya ng strawberry. Wala akong gamit na gloves guys kasi naiwan doon sa farm. Kaya kamay na lang. Kamay na lang natin. Hindi naman tayo maarte. Ginagawa ko dyan guys. Diba meron ditong runners ng strawberry. Ayan ay malayo oh. Ito yung runners ng strawberry. Ilalagay ko siya dyan guys para tuloy-tuloy yung tubo niya. Kaso malayo. Ito natin ilagay. Diyan. Diyan. Ayan, ito. Ayan. Ito guys, oh. Ito yung runners niya. Runners ng mother plant. Ito. Lalagay natin dyan. Ang bilis lang guys, dumami ng strawberry, oh. Kasi tingnan nyo, ito yung baby plant. Nagkakaroon ulit siya ng another plant or runners. Ayan, ayan. Runner. At itong isa, dito natin ayan, para tuloy-tuloy yung tubo niya guys. Kasi hindi natin siya muna puputulin dito. Pag matatag na siya o meron na siyang ugat na siya dyan, saka na natin puputulin dito. Aalisin na natin dito sa mother plant. So ayan guys, ito ang strawberry ni Tres Marias. Sana tumaba siya ng tumaba at mamunga. Ito guys, parang malapit na to guys mamunga, oh. Kasi tinanggalan ko na to ng tinanggalan ng mga matatandang dahon. So ayan guys, thank you so much for watching. Again, Tres Marias Farm. Yung hindi pa po dyan nakakapag-subscribe, subscribe na po kayo sa aming YouTube channel, Tres Marias Farm. Thank you.